Maybe my love will come back someday. Only heaven knows, and maybe I hope to find anyway. Only heaven knows. Hello, what do you want? I want the plans. And all I can do. Harold Puzzler, thank you for watching. And all I can do it. I came from Germany. Thank you, Sir Ralph from Germany. Thank you for I'm from Philippines. Thank you for watching. Thank you, 3 million in the house. Hello. And all I can do is hope and pray. James Round. Hello, Sir James. How are you? Hello, beautiful. Hello. Thank you for watching. Good, thanks. What about you? I'm still fine. You are such a beautiful woman. Thank you, Sir Ralph. I knew you beautiful. Ah! Dewi, where are you from? Beautiful. My God. What a beautiful. Thank you for the likes. Thank you so much. Thank you, everyone. Thank you so much. Hi. Hi, Sir Mark. Mito. Hello, my dear. How are you, sister? I'm fine. Greensboro, North Carolina. Beautiful. Thank you for watching, Sir Dewi. Are you a model? No, I'm not a model. Oh my God. I'm just an ordinary woman. Greeting, Greensboro, NC, North Carolina in the chat. Let's go. We international. Termali, Hein Smith, hello. Thank you for joining. Thank you. So who's the likes? Nice. Thank you guys. Thank you, Sir Rob. Hello, beautiful lady. How are you? I'm fine, Sir Torman. Hello, Glidiotrix. Hi, Glidiotrix.
positives. Thank you for the likes. Thank you so much. Thank you for the likes. Thank you to those who watching. Thank you sa nag-larking. All I can do. Bibo ba ito ah? Thank you so much for the likes and liking. Thanks a lot. And all I can do, thank you so likes. And all I said, so hot here. Hi Andy. Wow, you are so pretty. Sweet voice. Really, I'm pretty. Thank you so much. So hot, very hot weather, and all I can do is hope and breathe. Up, up, ba-da, ba, ba, ba-da, ba, ba-da. Are you sure with me? Andre, you are married? I'm from Guyana. I'm getting married pretty soon to the handsome yummy. My future handsome yummy hubby. And all I can do is hope and pray. Heaven knows what else. Wow, I'm so glad to hear lovely. Maybe my love will come sometime. Napulo lang yun. Galing mo niya. All
ano? Secret skill? Someday only heaven knows really holds your hand anyway. Only heaven knows. Handsome yummy. Thank you for watching. Thank you so much for and all I can do. So Paubos ka nga po, ako ng balas. what does it hurt me so? Only heaven is my else. Yes, mamaya ra. Ano yan? Ano yan? Gaya na dilaw? Gaya? Ah. Thank you for watching. Thank you for watching. Paguna ko nga niyan, uraro. Oh, ito. Thank you so much for watching. Seven loaves. How are you? I'm fine. I'm fine. I'm happy. I'm happy to my hubby. Yummiest. Handsome, yummy, happy.
I don't care what they say, I'm in love with you. It's just I'm falling away. Cause you know the girl that I keep bleeding, I keep bleeding, and that I keep bleeding, I keep bleeding, keep bleeding. Keep so much. Wait lang. Wait lang. Nanon suda. Nanon suda natin. Nanon suda. Ya. Ano sa iyo? Tara, ano? Tara, plus. Langanin na hayo.
Baliyaw na lang, no? Tita! Tita! Tita, tita! Ikaw ang di nag-gano'n. Ay, pag-iwas na din. Ako na nga na nagkaroon. Wala ako dito tumalay. Hello guys, welcome to my vlog. Hello! Usok na din pala. Thank you for watching. Hindi pa na rin ayos. Sheryl Ohm. Kasi may kayo siya. Kasi may kanina. Ano pinalaman nito? Ito na ako yung bulilan. Bakit ka nang ma-organize na nito? Ay, sorry ka. Ano yan? Sabi niya dyan ba? Nagiling ba? Ayun ba yun? Ah, sorry. Nagiling ba ito? Hindi ka mo. Ito ay sabi. Ito, ikaw sabi ni Gabo. Ito, para mo. Dito nga yun, Mabilo yun. Marasi yan. Dapat talaga may dito yun. 1. Sabi mga babae man, 1. Ang mga babae yun. Dapat ang may dito siya. 1. Ang lalaki man. 1. Lalaki. May ano may dito siya. 1. Nag-rest. Ay. 1. Nakano ka? Diba ka ni? Thank you! Makakatagos mo sa Hindi naman ako. Kaya ano dito na ako ng gagawin. May bata. Hi, Sir Marcos Ruth. Thank you, Sir Marcos. How are you? Kuya. Kuya Ben. Kuya Bella. Kuya Ben. Kuya Bella. I don't care what you say. I'm in love with you. Cause just I'm falling away. Cause you knew the truth. I'm good about you. I'm fine, Sir Marcus. I'm always fine. Thank you, Sir Marcus. I'm joining girl long time. What are you doing? Long time no here. Are you busy? Me too, I'm busy. Dili man kita mapadjam siya saga. Kahit nagpahilot kami ni Ina. Uy! Ayun na yan. Kami na makakarigos. Kapag-pang Dili niya ako makakapagtubig. Hindi ako nagbihiwag. You look nice. Thank you, Sir Marcus. Ano kaya? Ay, ba't may ulti ako na ay, dito. Hindi ako. Si Bintay. Yung kaya, ay, hindi. Hindi mo rin. Pareha. Kaya naman. Huwag piling-piling. Ay, dahil na siya. 6 people in the house. 7 million. Hello. I don't care what you say. I'm in love
love with my hobby. I don't care what you say. Uy, I'm ano ba? in love with my hobby. Ah, thank you for the gift, Sir Marcus. Oh my God. Thank you, sister. I don't care what you say. I'm in love with my hobby. Hindi ako pa minuri ko na ito. Sabi ako sa to. Sabi ko, ano pa po na natin. Sabi lang nila. Sabi. Kaya may most Ba't energy pala dyan. sa korek na nagod ako para parang hospital. Kurura. Pinalik ka ang pangarap ko? Sura? Saan? Thank you so much. Pagdo kaya sa nagawa mo. Thank you sa nag-likes. Oh my God. Thank you for the people. Sino ka ba na ito na nabihin daw? Kulilat? Hi, Jose. Jose. Kung pwede ba? I love you, babe. I like you. Thank you for liking me. Where are you from, Jose? Wait lang. Wait lang. Mali na din, no? Muna pa na nahain mo mga kong mag-13. Pinitas nito ba isang gold cup sa ano? Tawag Alpan. Ano pa ang nasibig sa panahon? Para nagibig ng lugadan ng kampuno. Hey, Mark. Puro pandrate. Tuwing kumplurin na ayok. Thank you. Thank you for the likes. 17 likes. Pangit ba mga buboy? Okay, nabi mo, pagkakas mo. Lalo mo na ba? Grace na nag-smile pag ako yun. Sino? Maong? Sapatas?
Well, Winifredo, Agner, hi, hello, hello. Hello, thank you so much for watching. Hi, Sir Lawrence. Sir Lawrence, hello. Lugi, hayop. Binugbog si paring, oy! Wala, matutong ko sa book. Bigyan ko guys na sabihin. Kapatay ako na yun, naduwa na ako sa kaya. Ano ba daw? Yan, pag-assist. Thank you so much, Lawrence. Hello. Bakit mo nabot na ayaw pa nung ito? Akala ko ikaw ay akin. Totoo sa aking paningin, ngunit lang ikaw ay dalawin. Tatago sa dilim. Ninais kong mapalapit sa'yo. Ninais kong marunong. Ano ba gawin? Anong pitlat sa kiray mo? Uy, uy! Ayun ako ito po natin. Prangkas pa ni Bagan. Prangkas ako sa ito. At pawat isang lawas ko. Gusto ko dito. Grabe anan. Nakapila. Ah, dito oo, namay na. Oo, grabe na. Sabi ko lang sila na. Oo. Kaya halika kami na aga. Iyak ka sabi. Abo ka nakatusin ka doon. Kaya dapat alas 15. Mabalik naman ang pagkakas. Ngunit manabindog ka pala. Natak pa kami. Grabe naman na naghula. I was separate Pero na kami na number. Siguro kay isip ko na naawa itong pamay. Oh, kay iba na pumakit mo na gusto na sa labas ko na naman hilot. Ang kakatulong ka ba na siya? Oo, makulukon. Yan, ino ba? Ano? Wala kay ano, di ko malangati. Di ko malangati. Dismayo na ngayon ako. Tapos may ito sa ano, sa lambati kung gusto ko nila nakaribo. Yun kaya, masyado na. Hindi kaya ano, grabe na ano. Ako nakatama. Sige, grabe na ako. Sabi ni Tia Tunig, sa ano, dalaw na ako sa hospital. Sabi ko, ako napahilap na muna ako. Sa nawas nga. Kaya yung hospital, nagpahilap mo na. Nagkukuro, ipinadugo ko. Iniiwas ako ni Tia Lulay. Tapos hindi ako nakakasa ko magkakasal. Bakit ko kayo yung mama mo? Pero nalawas. Mali niya ako na. Hindi na, talaga nagigilid na tuloy pa no, na ayaw. Duwa na ang katapat mo na ayaw. Buwan na lang kaya sabi niya. Tapos na nung sabi ako. Ginagulak yan sa noon, ayaw. Buwan mo ang kalakap mo na ayaw. Tapos hangin. Kaya yung pala sa ako na dahon sa Guyabano, Diyawan, yung tagmakan, ano ba ito? Sinaglakan. Di karapunado. Sinagbakan, tapos yung anak nila. May nakwinta mo kasi pa. Pakakitas na ako na ayaw. Tapos sige, Walang ka. manano ka na. Basta na! Oo, taro na.
Wala yung gipitan, sabi ko, gipitan. Sa magulang. Hindi nga sa Bago nagkakalawaso. Sige, kay ano na, matulog na sa mga lakas niya. Kanina, lapayat ko. Ang sila lang sa niya. Pasakay ko yan ito. Sabi nga niya, magpasakay mo na ako bago kita magpalis. Eh, pag nagpalis, ay sabi ko nga, magpasakay. Bawal daw kami. Oo, kaya hinilo. Bawal ang mapinis. Pero siya, indarang-darang siya. At wala. Pag dinanggahan ka na, sumama yan. Sabi sa ako. At dapat ko karga Sige, napagbubukas ako lang in romance. Bago siya. Pero bago siya. Bago siya dahil ka. Sabi Oo, pagluwas niya. Dunggahan. Oo. Lamig, tapos sana. Pinahilo ka na. Ako nga binali makakasay. Yung mga nalalas niya na bakal. So, hindi naman makakaba. Talaga. Tapos Kaya kong Hoy, kabubukas ang net ng kuryente. pag nailigado na tayo. Pag inigot, diba? Sabi ko kanila. Sabi ko, mabaka na lang. Tapos, Balikan mo kami yung Sayang mo. Matay sa mga ano. Kita sa ano? Mani. Pinahayas na naman. Pare mo. Alam mo, Ay, mama. Ay, mama. Ay, nalimot na yan. Pagkasikaso na ako Ate, basta sabi nga yan ni ate, ano, miss kami, pumapakal ka daw kay Albugos. Ah, nagpakal ka na niya sa kanya? Ah, ano yan, ang sabi niya, ano, break pakot man niya si ano, kapakal. kapal na mahal siya. Kaya mahal. Aba mo, yan po. Ano ko no, ang darahon no kung Manila, umapakal ko ka daw. Ama ko na yan to. May balik mo niya, saan ka na ate rin sa mga pag-atitin. Tapos ang pahapot ni hapon, umapakal ka pa daw ko no, darahon ko Manila. Oo na yan to. Naimod ko kay sabi ko. Kanina, sabi ko pa magkanino. Sabi ko, kayo chat ko niya sa Ate Risa. Di daw naka-online. Balik pa ako man. O, dalikan! Bibias, gawin ka ni Arisha. Di magharag yun. Kaya naman kanina pa yung nakasinag. Hoy, sige pa rin sa
Pinalayas na lang ako. Wala na siya. Alis, siya lakang siya pa. Tapos balik na naman. Tapos balik na naman siya. Sabi niya, ay pagkakanin niya, tama, yan. Ikaw niya, Diyos ko. Ay, pagilin siya na kanina. Tapos nagkami ulit siya. Sabi na ulit. Sabi. Sarap mo na na. Ready yung ako doon. Ano na ako kahit saan. Yan. Masasaktan kita. My God. May malabasok. Oh. Laho. Gigigil siya. Day. Ako sa iyo. Ako na nga yung niyagan. Nagkatawa naman kanina. Nagkukumanda ko. Nagigigil siya na. Tulugan na ako. Ang pag-iwas. Oo. Nakakalaw yan. Ashley, kita mo yun. Yay! Kasi napipi ko na nga ako minsan eh. Hindi mo na kaiyakin ko eh. Inilubra ako to. Okay lang. Pagkatapos ko lang. Nagigigil siya sa... Naglilinit ka? So, may kapatid ka na. Bong. Kaya mag-ibig. Gusto mo magkaroon ng pamangkot? Gusto mo, babae lalaki. Pag lalaki, pag naman pag lalaki na. Lang mo, tapos paragas mo kamay pakanggang. Ako na lang mag-iiyak ka lang. Iiyak ka dito. Tawala ka na ako naman. Dami dito sa... Dami na ito ka naman. Sorry, gusto na ka. Ano pa naman ako? Ano pa mag-gala? Nalawala niya. Ito ba na lang yung Daddy, bye! Nagalalit ako ng ulit! Ay, bye! Ayun, pakalalala na mo na kuya! Manay! Ang gingilan ka ka? Nagigigit ako ng siya, no? Nagigigit ka ba? Nandalaga tayo. Paano ko ba siya maintindihan? Paano ko siya tutulungan? Hindi ko man alam kung anong gagawin ko. Nako! Ay na! Oh my God! Oh my God! Sana nagtutunan! Sana niya nagtutunan! Daddy!
bata, magduha na. Kwento na sa kaibigan. Oh, kaya ka diba yung sabi, hi guys. Plastic ko din ako. Sabi, ganito ang bata. Ako mo dapat Mahay ka, mahay ka. Makitan sila kay ikaw, dahil Takot ka lang sa babae. Hoy! Kababae mo ba? Kabata-bata mo, kababae mo, gaganyan ka. Sabi ko sa marakit ko ka. Pagit pa. Wala din magawa. Hindi naman kinugan. Marami kayo mga kinugan. Sabi ko na nga ni tayo mo. Ano nada sa mga bata? Ano ba yan? Hi! Hello! Ang hirap naman. Hello! Hello, Sir Rob! Hello, Subscribe, Dr. turn on notification bell. Thank you, Sir Rob. Thank you for joining. I'm alright. Thank you sa pag-likes. Thank you to those who hit the likes. Hit the likes. Thank you so much. Where are you from? I'm from Philippines. Filipina, Bicolana, Filipina, Bicolana, Filipina, Bicolana. Yeah. Kasi. I don't care what you say. I'm in love with you. This doesn't go the way. 'Cause I know the Akala ko si Lily, ako ang okay. Ako pala ang Lily okay. Kasi akala mo lang okay ka. Okay ka. Akala ko lang pala. Thank you so much. Don't care what you say. I'm in love. Thank you sa nag-heart. Sending heart. Thank you so much. I'm in love with you. Just a simple. Mama. Ibabaw niya ang kumakain. Hello, Sir Terry. Hello, Sir Terry. Ang bata mo. Oh my God, again? Mane? Mane? Ano na naman?
Maguli ka na dito. Di na sing kalakaw. Ang bata, baga sabi ko baga sa'yo mo, pag madulong na ang bata sa sunod na sambalay, nagparalakaw ka na naman. Nanan? Madulong na. Hindi ko madulong. Nano? Nano na naman ang kailangan mo. Sure lang talaga siya mag-ulit sa kanila. Nano? Nano? Nano nga? Nano? Nano? Nano nga ne? Hi, si Lola mo. Paano ka siya nakilala? Ano, naglakaw yung dito, malayo ng pamati. Tapos nagaling sandal sa dito, nakalintura yun. Tapos sabi ko, alam mo kami narinig ka naman sa dagulun. Ang darating sa kami yun. Kaya wala man siya, nagbabantay ka niya. Kaya si Mami Marisa, wala nang doon. Wala man siya doon. Tapos pinakaw niya, nagutong mo. Nagkalintura sa gusto, sobrang nagutong. Tapos sabi ko, wala kasi naman. Sabi ko, ako gusto mo ako na lang namin. Eh, naku, na ano ba ya? Pag nag-istorya, di rin magsalagaw-sagaw. Nana! Nana! Oh, inaapot ikaw na hindi naman nag-istorya. Nano? Ha? Ay, gusto mo tinapay? Tinapay. Ay, parehas man lang yun. Tinapay na lang. Sabi mo, bakalon mo ito kanina biskwit. Tinapay? Ha? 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 Maguli ka na sa iyo ha. Dapat hindi ka na magluwasa. Sabi ko ba kapag madulong na, hindi ka na magparalakaw. Maguli ka na ha. Ha? Pag may mutito doon sa loob, hindi ka na ikaw ano. Kumani ka dito ko kaya tinapay mo ha! Kumani ka. Ano na? Nagjujuk lang ako, kumani ka. Kumani ka na, wag ka nang magano. Kumani ka, kade. Oh, abok mo tinapay. Abok mo, makaw ka dire. Nano gusto mo biskwit? Tinapay. Kaya di masira mo yan din tinapay, kaya babalabanan ko. Gusto mo? Oh. Ayan, totoo ko. Doon lang. Ibaho ka man. Tulog. Ibaho ka man. Ha? Ibaho ka man. Maguli ka na ha. Pag makakabiskwit ha. Ha, habo. Hindi ka maguli. Bahala ka, di ka magpatagan. Ano ba? Ulam. Ha? Habo. O, bahala ka. Ano, gusto na kasagsabi ni Kuya ano, lagay ng garlic. Ano ba? Oo. Dere ka nagsunod ka namin. Bahala ka. Ano, bakal. Sabi mo, di ba kanina? Sabi ko baga, pag nagulong na ang bata ako sa pinha. Huli ka dire. Ha? Dire? O, sige, bahala ka. Sinahan mo kaupo mo sa balay niya? Wala ka kaupo dito? Ayan! Sino? Sino ang kaupo mo dito sa balay? Ambat! Ha? Ambat! Wala ka kaupo dito? Ayun si Lula mo. Wala ka kaupo? Ayun si Lula mo. Ha? Sa balay. Oh, ito sa balay niya. Sabi mo wala ka kaupo. Kato na magpuli ka na. Abo. Hindi ka lang? Ang karang ko na. Thank you, 19 people. Thank you. 16 people in the house. Thank you for likes. Hi, Sir Terence. Sir Terence. Sa luwas. Hello, Mrs. Thank you, Sir Terence. And they're set. I don't care what you say. I'm in love with my hobby.
Nanang bakalon sa to na ano panghalo mo? Nanang bakalon? Ano? Why don't you paint Butter. the walls? Ha? Butter, tapos bawang. May bawang na doon. May bawang na doon. Tapos butter. Butter. Tapos Mas, bawang. butter na mag-nolde. Alam yan? Butter naman siya. Tama ka ba to? Anyway, Sir Paul Winter. Tara sa tawang butter gawin. I was going to guest you. Okay, thank you for the gift. What is your gift for me? Walang bang, dili mo walang bang bakalan. Tawyo. Mabakal ka mo? Tawyo. Mabakal ka mo? Mabakal ka mo? Lana. Lana. Saka butter man na. Dili, para sa gabaga, di naman bakal. Lana. Eh, wala mo ba kung tama ba ba? Suka. Para mapapad na sa ayun, ito man. Thank you, 26 Ano people. Hi, my beautiful. Hello, thank you so much. Thank you for the gift. Thank you. I don't care what you say. I'm in love with you. It's just some... Are you alright? I'm fine. I'm good. Ivan. Tanzania. Mama. I already. Why? Where are you from? Sir? Will you marry? Why should I marry you? Do I know you? Hello. Sir Paul. Sir Paul Winter, where are you from? Have a good day. Thank you. Same to you. Have a good day. Nano? I don't care. Thank you so likes. Thank you for the likes. Thank you so much. I don't know what to say. I'm in love with I'm watching from my kitchen. Okay. We're watching from your kitchen. And I'm here at the kitchen, something like that. I'm watching from the kitchen. I don't know what to do. Hanggang Manila na yan. Dinara pa rin doon na sa labahan ko. Reklaman na daan. Nagpaparalitan ng basa. Kuha mo, kuha sa sarap. Example, hindi lang yan. Example. Dere pwede. Lupat, mawakaw. Tita, ikaw nag-sat din sa Dere. sinampay video. Kay. Ang sarap dito sa ako, bado eh. Ano Nawaka. na kulay? Blue. May fila dito. Fila na. Kulay blue na dark blue. Pag yung pa indigo something. Indigo. May surat dito, fila. I don't know. Kanina na aga eh. Pag mata ko, wala na video. naman. Si mama ko, dami. Kanina na aga, wala na.
for the likes. Thanks a lot. Say I'm in love with you, 'cause just I'm falling away. 'Cause you know Thank you so much for watching. Hello. Hello world. Hi tacos. Ikaw ba may nag-update mo ba? Thank you so much. 18 people in the house. Thank you. Cause you know the truth. La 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 la. And the rope and the night keep bleeding. I keep bleeding alone. Keep bleeding. Bleeding alone. Thank you so much, 16 like 60 people liking and 40 likes. Thanks so much. Thanks so much, Imachi. I don't care what they say. I'm in love with you. 'Cause just I'm falling away. 'Cause you know the truth. Thank you so much for the gifts, or Marcelo, thank you so much. Sino yung kulay ho? Pero pila. Kaya doon ka ganun kagabi. Mala, pag matok kanina ka. Thank you so much. Thank you so much for the gift, Marcelo Santos. Where are you from? If you send me the $1,000, I will dance. Merco Benz. Hey Kenneth. All praise. Oh my God. Hello. Thank you, GTV. Mega love shoutout. Thank you so much. Hello po. I like that shit. Thank you, Ma'am Grace. Ma'am GTV vlog. Thank you so much. Hi, Taz. Hello, Taz. GTV, thank you so much for joining. Hello, Taz. Thank you. Welcome. Wala na paghatan. Wala paghatan sa Nival. Thank you, GTV. Thank you so much. Ma'am Grace. Hit that like, please. Thank you, Sir Taz. Thank you so much, Taz. Thanks a lot. Thank you for joining here. Thank you for the support. How are you? Look beautiful. I'm fine. Just busy today, Sir Taz. Nibal.
Busy. Tiring to be tired. Work all day. Something like that. I'm working all day. Eduardo. Hello. Kenneth, no one is watching. No one is watching. 25 people watching here. No one watching you maybe. No one like. Love, I did love. Thank you people. Thank you to those who hit the likes. Thanks a lot. Nibal, no spam comments. No comments. Mano lang eh. You're up in the night. Keep bleeding you. Keep bleeding your love. Have I keep bleeding you. Thank you so much. Thank you so much. Gusto mo ice cream? We will rock you, rock you, rock you, rock you. We will rock you, rock you. Isang dalagang Pilipino, nakita kong isang babae. Di ko malimutan ng kanyang
pangalan pag nakita kita, ako din magpatuloy. Thank you, 20 people in the house. Hi, hello. I don't care what to say. I'm in love with you. It's time falling away. Nakuha mo? Kita Grace, may napkin ka na bago na pero may kilo. Thank you, 21. Kasi lang pa ipalit sa luwas. Puro naman, puro lang yung bado. Kaya bago yan din. Tila, o sinin. Baka yung sinong kulay. T-shirt, kulay blue. Ora. Oo. Bata na ikaw? Bata na ikaw? In the night, keep bleeding, keep. Go back, go back. I can want you. Sumba. Ay, Dada? Saan si Dada ngayon? Ha? Maimon siya saga? Ikaw na lang, Dada, mag-anusin sa ako, Ada. Finishing. Ikaw na lang ang sagan ko. Da! Maharap ka man, Da. Mag-finishing. Thank you sa gift! Thank you so much sa gift! Oh my God! Hello. Hey, thank you so Oh my God, Juan! Thank you so much! Thank you! Oh my God! Oh my God! Thank you! Oh my God! A lots of one! Thank you for the gift! Oh my God! Thank you sa gift! God bless you! Oh my God! Thank you! How are you? Oh my God! Thank you, Sir Court! How are you, Sir Court? Oh my God, a lots of comment. Thank you. Thank you, Juan Carlos. Thank you, Sir Court. Si Join. Good morning. Good morning to you. Hi, Sir Terence. Madam, you are very sweet. Thank you. Really? It looks great. Thank you so much. Oh my God, another one. Oh my God. Thank you. Thank you for the girl. Oh my God. Sorry, Cheryl. So many crazy guys here. I don't know why. A lot of crazy men here. My God. Thank you, Sir Card. It's okay. I understand. Armpit reveal. My God. You look... God. Thank you sa gift, Sir Juan Carlos. Oh my God. Thank you for the gifts. Thanks a lot. A lot of trolls here on my live. Always a lot of trolls. Oh my God. I don't care what to say. I'm in love with you. Thank you so much, Sir Kurt. Thank you, Sir Juan Carlos,
Take my hand. Thank you. John Gamer, you look beautiful. Thank you. I appreciate your the compliments. Ivan, thank you so much. Sidorine, where are you from? I don't know what this short haircut. Not good for me for having a short haircut. I'm not looking good having a short haircut. Thank you, 17 people. Thank you so much. 47 likes. Say hi. Hi, Sir Luis. Siguro pa doon si Diana kung nagdudo. Ay, How are you? I'm fine. I'm good. I'm super good. Keep on losing. You torture me, huh? Sino naglaban niyan? uno talo sa champion. Ay, champion. Oo. God. Impero lang yan, champion. Sino ano, kalaban Sandos? Uno. Oh my God. Makalado. Lagi mo pa yun. Uno. Oh! Ganito. And, Ano, nanito yun. Sir Jerome. Sir Jerome. God. Oh! Thank you so much. 20 people in the house. Skinny and sexy. Skinny and sexy. Tatawag si Sheryl Ohm versus Porcono. Thank you for skinniness. I'm skinny. Tiny. Ano yun? Kanigibig? Ayun na. I'm teeny tiny. Ano? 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 Purok 5 tapos 2. Oh. Ano? Warang Thank you, Sir masasatos. Gift! Oh my God! Thank you, Sir Chris Latch! Thank you! Thank you for the gift, Sir Chris! Oh my God! Hi, Miss Lily! Thank you, Sir Chris! Sige na ba yan? Hindi mo ba alam pakita? Makabakal ka kami? Sa Insisi. Sising bakal. Sila ang pili. Sige na, may bakalong kami. May bakalon. Kahit sige. Bansa? Wala ka sa katas kita. Butter malam. Sisiman niya to, may barya man niya. Hi, Miss Lady. Thank you, Sir Chris, for the gift. You're welcome. God bless you guys. To those who are sending the gift for me, thank you so much. Eduardo, woman. Yes, I'm a woman.
But some they said I'm a wee boy because I have a muscle. So, something like that. Thank you so much for the gift. Thank you for sending likes. Thank you for the likes. Thank you for the happiness. Pinano mo yun? Ang sa kahit kaya ano. Ah, thank you, Jansky. Jansky. Ha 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 ha. Ha, anak ako ng CEO. Pero nakikita ang kaipunan. Ha. Pero ako na dito ang kaikuhan sa pagkain ng sintang. Yun, mahanap pa yan. Inulong mo sa aga. Mahanap pa. Sa kundin dito kanta. Tapos ikaw na lang ang manunuta. At nakamot alak ko yung dito bago nito. Kaya nakamot ko yung dito. Ano? Ano? Aling huli mo lang tubig. Oh. Pagkuhan. Abo, sumulot ka. Depende yan sa holo. Depende sa host. Host. Gusto. Kaya na ano nga niya. Pagkuhan lang kahit. Kaya nga sinento. Magandira ka sa mga tayo. Ay, may panahon. Domingo lang. Pag-mission. Ay, Ang Domingo, Panginoon naman. hindi. Nagpasidot ka lang. Ay, ano naman sila TV? Natrabaho mo yun dito. Domingo. Ay, hanggang million ba na? Yung kontrata na sila? Yung pintura. Si Jeff. Si Jeff. Tawang ko ito. Mga Marami ba? Hindi mo masakit yung sinutwa. Dapat so ang pulido. Hindi ko basta-basta maging. Ano yun? Hindi mo yung mga hindi mo yung mga sumarap mo yung mga kaya saan ka? Dapat so. Kumbaga. Dapat so. Schedule ka na. Dapat so. Pupusan. Magpupusan. Tagang simpan lang. Kaya hindi mo din ka It's my brother. sunod sa nagusto. Hindi na beso. Schedule ka. Pwede mo ipigil basta-basta mo. Hindi ako yung lahat. Hindi ako maraming lupa. Hindi mo dito ho. Pwede mo dito ho. Ito sa mga ako. Kaya kasi niyo, hindi mo ako. Kami kato. Oo nga. Hindi nga, sinipat mo. Ha? Sinipat mo. Oo nga. Hindi ako naman ito dito. Ito na dito. Ang dati na yung ligang. Ang dati na rin yung ligang. Kung ang dito. Wala taong lang sa bagay ng bahay. Ay, kami naagod ko. Dito din, sa bangan. Kaya hindi yan ko yung Pero kami siya, ngayon dito. Sarap naman siya. Anong araw na yung pagpang? Sarap naman din siya ngayon. Ito na. Anong araw na yung Sarap naman din siya ngayon. Tubos na. Pumunta bala ko isya.
Kasi doon. Dua, mapidaso. Ano magkano sila? Di ba magkano ka? Thank you, 35 people. Thank you so much. Ay, sino taon sa'yo? Sino ka rin darag? Nawaan ko na. Oh my God. Welcome to my vlog. Yes! Welcome to my vlog. Oh, may nag-gift sa ako. Thank you sa gift. Napakaliin na naman. Yung nakainin. Di ba naman, parang, ano ka? Ano, nabutang? Hindi ko man yung bibirik. Hindi ko man yung importante. Wala man. Wala man. Wala man focus May mga mag-ano. beauty niya. Tsaka diri ka man, may ano, maski mag-istorya ka, di ka man sumaintindi ka, di ka man kilala. Hello! May inod ako, tayo po ako, idilitan diri ko. Paano may mga iba na ano na, Baka Ano na ito kayo? Baka kinitik si Aden Paulo. Biglang plano niya. nagsabi ko talaga ito na Domingo siya mahalo. Siguro naalanganin siya pag Domingo pa. Kaya mahapit pa siya dito sa ugangan niya. Hurry busting, hi! Survey, hi, Michael! Michael, Lion, ikaw na lang, adin, pag-abot. Hindi rin naman sa malis niya din. Sumami ko na sila. Thank you 32 people. Thank you sa likes. And to those who sending the gifts, thank you so much. Wait, I need to watch the games. Wait lang. Thank you so much. Oh my God. The heck is happening? Basketball league here. Good morning. How are you doing? I'm watching basketball league here. Basketball league sa likes. Thank you so likes.
umalis dyan. Bakit? Bakit mo ako palasin dito? Ibahay namin to. Ikaw umalis dito. Joke lang. Sabi sa akin, hoy, alis dyan. Hindi magmanalaan. Pumunta ka dito. Si Harlem. Harlem. Ay, mo, nagtitiktok na yan. Kape, kuman, kape, tinapay. Anong gusto mo aral? Ay, naku, mas lalo na. Yan ang kulay na gawin natin mo para check sa tumba. Ang kulay natin gawin sa tumba. Labong ka may mga bata. Thank you, Sir Card. Thank you so much. Oh my God. Thanks a lot. Thank you, Sir Card, so much. Dapat magani sila. Ang mga ayos sila sa tayo. Magani sila dito sa dito. Kaya masok nila sila. Dapat pag sila makani sila. Kami, dapat dito. Dito sila sa dapat makani sila. Ay, napakararin ng mga daraja. Simbahan, mga kayo dyan. Uwi agad. Huwag mong papagabi masyado. Kasi kami, naglayas. Sabi
ko baga. Dapat na, hindi na mag-aga. Yan. Tulog na kagabi na. Kinalap na tito ni Mami mo kinig ka sa sunod. Dapat nag-ano ko. Yes, my God. It's so cold. It's so cold there. Here, not cold. Hot. Shane Haynes. Hi, Shane Haynes. Thank you, 30 people. We're watching the basketball. Basketball team. Wala-wala ka niya, nakalakot mamaya doon. Wala-wala ka mamaya, kalaban na niya doon. Tapos, mamaya, ang senior na, senior mamaya.
Thank you so much. Thank you so likes. Magaling magpipinsa. Magaling magpipinsa. Thank you so much. Really lurking, Oy. Magbuhos nga lang, sir. Dayaon ang kaangkuhan. Doon malapit sa call. Hello, hi Sir Robert. Good to see you. Thank you, Sir Robert.
Para basketball doon. Hi, BMW. There's our belly this morning. What happened? I were watching a basketball league here. Watching basketball league. Kaya sa ubi. Muli na. Kay may asawa yan. Sira, dara. Magkalan nagkatuloy. Siyempre may kumpulan niya. Respeto ba sa asawa? Tapos, Nanatulog na kumpulan. yan mag-asawa. Ito yung video. Pero maganda. Thank you, pretty people.
Minsan tiguran ako sa tundaan na para bulong. Sabi niya, sige ang tigpon. Ako gano'n pa ano pala yung bata? Ito daw yung bata? Bata. Tigan-tigan. Anak ng bulong. Nano kayo sukay? Simple. Pasuro kayo siya. Katong hamog madala. Ano ka alamang? Championship ba naman? May purustahan kayo. Oo, may purustahan nyo. Pag yung may pustahan nyo. Purustahan kaya, meron ko ay, ang yamang. Size. Yan, Kaya man, yung nakakahiya ang ulo. Dapat. Pero man lang yun. Tanggap ko nila natalo siya. kasi ang talo ang pagkuno. Oo, di pa man tapos ang kuya. Kumbaga lamang lang, lamang pala, lamang na ano, size. Sa Sa isang ulan. Ulan. Bakit na si Rapport na kayo bumibirit? Wala naman nag-reklamo. Ano ba yan? Hindi na natin hindi na dinet. Dinet. Mamay, Dinet. Dinet. Bridget, ganyan ako. Oh. Ano ang mga anak? Ano yun? Kaya lang sa mamay. Kaya nga parang yung mga guys. Thank you for watching. Kulang pa kung ano ka mo na. Kulang pa kung ano na. Sa film mo. Hindi ko magpapil. Hindi ko na. Kaya kami raw na. Kulang di mo. Kaya nga, dapat sa puro-pono. Yan. Ay, manood lang. Hindi nga ako magpipigil yan. O sige nga, malungkot. Hindi ka daigin mo. Size. Oh my God. Paano magpa-size sa sarili? Kulang na niya kami rin ayaw ng dalawa ay bagay sa Lalo ka sa sumba.
Pinapiyerte ni Panguluan sila. Pinapiyerte naman ang tulay ni Panguluan sila. Ay. Ano na? Ruli? Ano kalaman sa kulay? Ang size ba? Kulay, ang size. Ang kulay? Kalian na. Kulay? Kasi nga, ulit kulay yan. Kulay. Para cheese. Mahabot pa na kayo. Sino lamang ba? Kwarteranan nila. Tuloy man lang. Sinunto ka na kakurangan. Sinunto ka na kakurangan. Wala. Apa? Dia pematangnya panturun. Alian lang na ulit. Namukan ka pang Aray mo ma, ano manira? Kapatilian. Pagkakasiyakan nito. Kasi lagyan. Kasi lagyan. Napakadaw ka na ulit. Inan ng Abner. Tapos si Ganda. Tapos si Abner. Ay, uminto na naman si Agner. Tapos sa Ani.
lalo kung nakain mo. Ang tagalin Sabi ko next year, na magpauyan. Hi, Hi, Anita. Beautiful Anita. Hello. Hi, Ahmed. Balero. Thank you sa likes. User Wi-Fi. Hello. Good evening. Siguro ano ko ba yung narawan? Ako naman talaga sa Nag-book out ko lang. Mahaliw mo lang nila ang bata. Mahaliw mo lang ang bata. Good evening. Ay, ilahong bawal ko saya. Ano kaya ito nanantag na? Lalaki yun. Sa lalaki ko. Hindi ba yung mabilo baga bago mag-ano mabilo? Di ba mabilo yun? Ang mga lalaki na nawasay lang. Di ba nanay? Di ba lalaki mabilo yun? No, di ba mabilo siya? Di ba mga lalaki? Kasi ang babae mabilo yun. Ano baga? Ito na ang mga babae na yun. Ano yun? Jadi kaya kanin mo kumana lang. Di ba mabilo yun, di ba? May bilo yun? Bakay. Ay, paguna ko, Juan. Ay, nawala na ako sa buwan. Kita siya na Upat na tugon, upat. Upat na tugon. Ano kaya? Ang buo yung pagkinan ko. Upat baga na tugon sa natapos na tugon na tugon. Boys, mahal bawang. Upat. Upat. Durog na, durog. Upat man na. Durog, durog. Thank you for 14 people. Lurking. Durog na, durog na. Ay, harap pa mo naman. Basta, puro basta. Oro ng Diyos. Ono ang dose. Yun ang magpagpaga na yun. Awa, ano? Lana na. Arin po ba niyo? Dino? Nagaramit na doon yung mga panggana. Ano sa planggana? May gamit na kayo doon na wasak nyo na pwede pa ako sa atin. Hindi pa siguro na kung ano naman na
ang panahon mo. Ay, ay, Hindi, para sa nanay. Kaya nagpaksa. Para sa mga gamit niya. Idol, picture! Wait lang. I need to cut.